Sumainyo ang Panginoon at rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa Nazareth na kanyang nilakhan. Gaya ng kanyang kinagawian, pumasok siya sa sinagoga ng araw ng pamamahinga. Tumindig siya upang bumasa at ibinigay sa kanyang aklat ni Propeta Isaías. Binuksan niya ang aklat sa dakong kinasusulatan ng ganito, Sumasa akin ang Espiritu ng Panginoon sapagkat hinirang niya ako upang ipangaral sa mga dukha ang mabuting balita. Sinugo niya ako upang ipahayag sa mga bihag na sila'y lalaya at sa mga bulag, na sila'y makakakita upang bigyang kaluwagan ang mga sinisiil at ipahayag ang pagliligtas na gagawin ng Panginoon. Nilulunya ang kasulatan at matapos isauli sa tagapaglingkod, siya'y naupo. Nakating, nakatitig sa kanya ang lahat ng nasa sinagoga at sinabi niya sa kanila, Natupad ngayon ang bahaging ito ng kasulatan samantalang nakikinig kayo. Pinuri siya ng lahat at namangha sa kanyang napakahusay na pananalita. Hindi ba ito ang anak ni Jose? Tanong nila. Kaya't sinabi ni Jesus, walang pagsalang babanggitin ninyo sa akin ang kawikaang ito. Doktor, gamutin mo ang iyong sarili. Sasabihin din ninyo sa akin, gawin mo naman sa iyong sariling bayan ang mga nabalitaan naming ginawa mo sa Kapernaum. At nagpatuloy ng pagsasalita si Jesus. Tandaan ninyo, walang propetang kinikilala sa kanyang sariling bayan. Ngunit sinasabi ko sa inyo, maraming babaeng balo sa Israel noong kapanahunan ni Elias nang hindi umulan sa loob ng tatlong, tatlong taot kalahati at magkaroon ng matinding tagutom sa buong lupain. Subalit, hindi sa kanino man sa kanila pinapunta si Elias kundi sa isang babaing balo sa Sararepta, sa lupain ng Sidon. Sa dinabindami ng mga ketongin sa Israel nung kapanahunan ni Eliseo, walang pinagaling isa man sa kanila sinaaman pang taga-Syria ang pinagaling. Galit na galit ang lahat ng nasa sinagoga nang marinig ito. Nagtindigan sila at pinagtabuyan siyang palabas sa taluktok ng burol na kinatatayuan ng bayan upang ibulid sa bangin. Ngunit dumaan siya sa kalagitnaan nila at umalis. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo mo na po ang lahat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Bilang mga kristyano at tagasunod ng ating Panginoong Hesus, isa sa mga bagay na dapat nating gampanan o tungkulin natin ay ang pakikinig sa salita ng Diyos. Bilang mga krisyano, isa, isa marahil ito sa so dapat nagbibigay ng kalakasan sa atin. Ang salita ng Diyos ay mensahe ng Diyos na nangungusap sa atin. Kaya nga, importante sa buhay pananampalataya natin ang palagi ang pagbasa ng salita ng Diyos. Dahil yan din ang tunay na magagabay sa atin upang tayo ay maging isang mabuting kristyano at tagasunod ni Jesus. Mahalaga ang salita ng Diyos. Dahil sa, mga, dahil sa salita ng Diyos, tunay na nangungusap si Jesus. Pero maraming pagkakataon minsan mga kapatid na kapag tayo ay nagbabasa ng salita ng Diyos, tila nasasaktan tayo. Minsan nga may nagsabi sa akin, Father, bakit ganun, kapag nagsisimbaho ako, parang ako yung pinapatamaan ng salita ng Diyos na binasa. Father, pag nagsisimbaho ako at nakikinig ako ng salita ng Diyos, parang ako yung pinatutungkulan ng salita ng Diyos. Dahil mga kapatid, ang salita ng Diyos ay buhay. At kung ang salita ng Diyos ay buhay, patuloy po itong nangungusap sa atin. Dahil ang Diyos mismo ang nangungusap at buhay sa Kanyang salita na ating napakikinggan na ipinapahayag sa loob ng simbahan, sa loob ng misa. Pero minsan may mga pagkakataon na tila ayaw natin pakinggan ng salita ng Diyos dahil hindi naayon sa gusto nating mangyari sa buhay natin. Kasi minsan ang gusto natin, dapat ang salita ng Diyos mabulaklak. Dapat ang salita ng Diyos laging may kabutihan para sa atin. Pero minsan ang salita ng Diyos, ito din ang mga pagkakataon na tayo ay pinaparangalan tayo ito rin ang mga pagkakataon na marahil may mensahe ang Diyos na gustong ipaabot sa atin. Kaya nga minsan, na pananak na sasaktan tayo dahil marahil gusto ng Diyos na matuto tayo. Gusto ng Diyos na magkaroon tayo ng aral sa salita na kanyang sa salita na ating naririnig. Mga kapatid, sa ating ebanghelyong napakinggan, si Jesus bumalik sa kanyang lugar sa Nazareth at doon nagpahayag siya sa loob ng sinagoga mula sa aklat ni propeta Isaías. At sa kanyang pagpapahayag, marami ang namangha. Ngunit sa bandang dulo ng kaniyang pagpapahayag, tila nandoon yung salita ni Jesus na magbibigay sa kanila ng aral. Nandoon yung salita ni Jesus na magtatama sa kanilang kamalian. Pero anong ginawa ng mga kababayan ng Panginoon? Ayaw nilang tanggapin ang salita ni Jesus dahil mapanakit. Ayaw nilang tanggapin ang salita ni Jesus dahil totoo. Mga kapatid, hindi natin pwedeng piliin ang mensahe ng Diyos para sa atin. Dahil ang mensahe ng Diyos mapanakit man siya dahil ito ay katotohanan ito ay nakakabuti at nararapat para sa atin hindi tayo pwedeng pumili at piliin lamang yung mga kaaya-aya kundi ang salita ng Diyos minsan mapanakit dahil may aral at totoo kaya nga mga kapatid, tanggapin natin sa ating buhay ang salita ng Diyos. Mapanakit man, ngunit may aral. Mapanakit man, ngunit alam natin na ito ang gustong ipaabot sa atin ng Diyos. At kung ano man ang gustong ipaabot sa atin ng Diyos, tandaan natin ito ang pinakamabuti ito ang pinakamaganda at ito ang pinakakaaya-aya para sa atin. Mga kapatid, ang buhay ng isang kristyano kulang kung wala ang salita ng Diyos. Mga kapatid, ang buhay ng isang kristyano kulang kung hindi nakikinig ng salita ng Diyos. Ang buhay ng kristyano kulang kung hindi tunay na isinasabuhay ang salita ng Diyos. Amen.